atong sulyaning reaction. Testing lang nato ning reaction. Kaning mga video karong naa diri oh. The Three Stooges. Three Stooges din sila atong tanawon sa ilang mga talent. So before that, ayo kalimtan ninyo na yung like ha, share, subscribe. Subscribe. Libre lang. Wow! Alright. So ato ning palakpakan ning tulo. Ato tanawon dayon nilang talent. Alright, let's go. Oh! Rosas ka ba? Bakit? Kasi sa spaceship, isasakay kita! Rosas ka ba? Oh no! Murag kanta man to sa? Kanta. Oh no! Sawa ni sila. Oh no! Asa nagipampunit ilang mga sayings. Sa okay, ito pa dayon. Tao ka ba? Bakit? Naninigurado lang. 君の虜になって Oh no! Yate. Muhit siya po ng mga kwansa. Hugot lines. Mga hugot lines. Okay, yate, game. てしまえばきっと Puso ka ba? Bakit? Kasi puso ka. Di ako gano'n man. Kanisa. Sa to. Puwang. Nawala man. Nani? Sige. Next. Ang buhay ay parang jakol. Alam mo ba kung bakit? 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 Kasi ang buhay nakasalalay sa iyong kamay. Bolak. Oh no! Kamu na bahala mo kumin na Ka ba? Sada. Bola ka ba? Ano? Bola ka ba? Ginaw. Bakit? Bakit? Kasi hindi kita kayang ibigay sa iba. Hanggat di kita natitira. Ave Maria. Wow! Okay, padayon. Saging ka ba? Oh no! Bakit? Mura kang tapurok. You got a friend in me. No! Oh You no! got a friend in me. When the road So, mga na to. Testing na to sa to ang live. Kung pwede na ba na to sugdan. Oh no! So, ato ni sugdan og live next time. Okay? So, mora to. Oh no! Ato taas-taason ng sunod puhod. Right. Me out.